Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. At sa pagpapatuloy po ng ating kwento na pinamagatan nating Medalyon kontra Aswang. Narinig nga nila Nanding at Ipe na humuni yung aswang at naramdaman din niyang biglang uminit yung medalyon. Maya-maya, napansin nilang hindi lamang iisa ang naririnig nilang humuhuni. Kaya pati si Ipe ay biglang napadikit kay Nanding. Nang bigla nang magpakita ang isa sa mga ito, napansin kagad ni Nanding na naiibang aswang ang nasa kanilang harapan. Hindi kasi ito katulad nung madalas nilang mabalitaan na nang aakyat ng bahay, na kadalasan walang saplot ang mga ito at nangingintabang katawan sa ipinahid na langis. Yung nasa kanilang harapan nung oras na iyon ay isang babae na nakabarot saya. Mahaba ang buhok nito at may mapupulang mga mata. Nakatitig ito ng masama sa kanila. Maputla din ang kanyang mukha pero nangingitim ang palibot ng kanyang mga mata. Maya-maya pa ay bigla itong umangil at nakita nila ang matutulis nitong mga ngipin na bahagyang nakausli. Kung kaya pala medyo mahaba ang uso nito. At bigla nitong iniangat ang kanyang dalawang kamay na para bang ipinagmamalaki ang mahaba niyang mga kuko. Dahan-dahan namang kinapa ni Nanding ang kanyang balisong. At nang mahawakan iyon ay agad nang binuksan. Humahanap lang ng tiyempo yung babae. Alam ni Nanding na anumang sandali ay susugod na ito. At biglang naagaw ang kanyang atensyon nang may isa pang aswang na dumapo naman sa puno. Napatras pa silang dalawa nang makita ang nakakatakot nitong anyo. Nakabuwag hanggang buhok nito na nagtatayuan at tulad sa babae ay may mahaba din itong mga ngipin. Napansin nila na matindi na itong naglalaway habang nakatitig sa kanila ng pailalim. Nasinamantala naman ng babae ang pagkakataon na iyon upang sugurin na sila Nanding. Kung kaya, nang mapansin niya ito ay halos mahigit isang dipa na lang ang layo ng babae mula sa kanila. At bago pa magawang makaiwas ni Nanding ay huli na. Nakita niya ang matutulis na mga ngipin nito at handa na siyang sakmalin. Kung kaya, wala na siyang nagawa pa kundi ang iangat na lang ang isa niyang braso upang gawing panangga. Naramdaman ni Nanding yung mga ngipin ng babae nang kagatin siya nito. Pero kasabay noon ay inundayan niya rin ito ng saksak. Nakita niyang nagulat yung babae at nanlaki ang mga mata na agad bumitaw sa braso ni Nanding. Napatingin yung babaeng aswang sa kanyang sugat at nakita nitong umaagos mula doon ang dugo. Napasigaw naman yung isa na nasa puno at galit na galit. Hinawakan ng babae yung kanyang sugat at mabilis na lumayo. Hindi naman na ito sinundan pa ni Nanding. Pero bigla siyang tinalon ng aswang na nasa itaas. Buti na lang at mabilis niya iyong nailagan
Iniba ni Nanding ang kanyang pagkakahawak sa balisong. At nang makita niyang susuguri na siyang muli ng aswang, ay mabilis niyang iniangat ang kanyang kamay na may hawak na patalim. Tamang-tama namang parating na yung aswang at nakabuka na ang malaking bibig nito. Ibinigay muli ni Nanding ang kanan niyang braso at iyon ang kinagat ng lalaki. Kasabay noon ay itinarak naman ni Nanding ang kanyang balisong sa balikat ng aswang malapit sa may leeg. Agad na tumilamsik ang dugo nito. Idiniin pa ni Nanding ang kanyang braso sa bibig ng aswang. At habang patuloy siyang kinakagat nito, ay ilang beses din niyang inulit ang pagtarak ng kanyang patalim hanggang sa dahan-dahan na itong bumitaw at parang troso na bumagsak na lang sa lupa. Napasigaw yung babaeng aswang. Napansin ni Nanding na gusto nitong lapitan yung aswang na umandusay, pero nagdalawang isip ito at sa halip ay nagmamadali na lang na tumakas. Nang tingnan ni Nanding yung kanan niyang braso, ay naroon pa ang mga marka ng kanilang kagat, pero wala yung sugat. Kaya namangha si Nanding sa kanyang nakita. Naisip niya kaagad ang medalyon na ibinigay sa kanya ng matanda. Pati si Ipe ay hindi makapaniwala dahil nakita nito kung paanong sinakmal si Nanding nung dalawang aswang. Kaya hinawakan pa niya ang braso ng kanyang kaibigan at sinuri. Nagtataka itong napakamot sa kanyang ulo dahil sa talas ng ngipin ng mga aswang na iyon ay siguradong babaon ang kanilang mga ngipin at kayang-kaya talagang pumunit ng balat, at baka nga malaking bahagi pa ng laman ang kayang maalis mula sa braso ni Nanding. Pero walang nakitang sugat si Ipe. Kahit panay ang pagtatanong ni Ipe sa kanya, ay wala siyang isinagot dito. Sinabi lang ni Nanding na hindi rin niya alam, pagkat ayaw niyang banggitin ang tungkol sa medalyon sa kanyang kaibigan. Bago nila nilisan ang lugar, ay hinila nila yung bangkay ng lalaki papunta sa may malalim na bahagi sa gilid ng daan. Nilagyan nila iyon ng mga tuyong dahon ng nyog at sanga. Pagkatapos ay binuhusan nila ng kaunting petrolyo at sinindihan. Mabilis yung naglagablab at nagliwanag bigla ang paligid. Matapos nilang gawin iyon ay umalis na sila at naglakad ng pauwi. Habang nasa daan ay pilit pa rin binabalik-balikan ni Ipe yung mga nangyari. Nang sumunod na araw, habang naroon si Nanding na nakaupo sa labas ng kanilang bahay, ay bigla siyang may naisip. Pumasok siyang sandali at paglabas ay may hawak na siyang itak. Naupo siyang muli sa bangko at hinugot ang itak mula sa lalagyan nito. Huminga siya ng malalim at pagkatapos ay tinaga niya yung kanyang braso. Nakita niya nagkaroon iyon ng guhit. Bumakat yung itak pero hindi siya nasugatan. Ilang beses niya iyong inulit at natuwa siya sa naging resulta. Sinubukan naman niyang hiwain ang kanyang braso pero hindi pa rin tumalab yung itak. Dahil doon ay inilabas niya yung kanyang medalyon at pinagmasdan niyong mabuti. At nagpasalamat na naapa sa kanya iyon. Makalipas ang ilang araw, nayaya naman si Ipe sa isang handaan. Kaya kanyang isinama si Nanding. Bali sa kabilang baryo lang ito. Pasado 2:00 na nang dumating sila. At naabutan pa nila yung ibang taong nagkakainan, habang yung iba naman
ay mga nag-iinuman na. Pinakain muna silang dalawa ng may bahay. Habang kumakain sila, ay nakita ni Ipe yung kakilala niyang nag-imbita sa kanya doon. Nagkawayan silang dalawa at sinenyasan siya nito na pagkatapos silang kumain ay pumunta sa kanilang umpukan upang doon sa kanila makipag-inuman. Tumango naman si Ipe. Si Nanding naman ay panay ang tango sa bawat taong nakakakilala sa kanya at bumabati. Nang makatapos na silang dalawa, ay nagpunta sila doon sa kakilala ni Ipe at pinaupo sila ng mga ito. Pagkaupo ay tinagaya na sila ng tanggero. Hindi naman tumanggi si Ipe, pero si Nanding ay sinabing maya-maya na, pagkat magpapababa lang muna siya ng kinain. Maya-maya ay may biglang lumapit na isang lalaki at kinuha yung pulutan na naroon sa mesa at pinalitan ng iba. Hindi naman iyon masyadong binigyan ng pansin ni Nanding, pero pinapakiramdaman niya yung kanilang mga karap sa inuman dahil naramdaman niyang uminit yung kanyang medalyon. Unti-unti na rin kasing naiintindihan ni Nanding yung anting na suot niya, na kapag iyon ay uminit, ang ibig sabihin ay may nagbabadyang panganib. Kaya tahimik lang siyang nakiramdam. Ngumingiti siya sa mga nakakatawang sinasabi at nakikinig din siya sa bawat nagsasalita. Pero minamatyagan niya silang lahat hanggang sa alukin siya nung isa nilang kainuman nung bagong pulutan na inilapag. Tumanggi naman si Nanding at sinabing siya ay busog pa. Makala ng ilang sandali ay inalok siyang muli nito. Kanya daw tikman pagkat masarap iyon. Pero muling tumanggi si Nanding. Sa ikatlong pagkakataon ay nakulitan na siya at masama na ang kanyang kutob. Pero pinagbigyan niya ito at nagulat siya ng kanya itong malasahan para iyong panis na pagkain. Pero ayaw niyang ipahalata na may napapansin na siya, kung kaya nagkunyari siya na kanya iyong nilunok. Pero pinanatili lang niya iyon sa gilid ng kanyang bibig. Maya-maya ay nakita niyang hinawakan ni Ipe yung kutsara at tumikim din ng pulutan na iyon. Pasimpleng kinalabit ni Nanding si Ipe at pagkatapos ay bigla siyang tumayo at nagpaalam sa kanilang mga kainuman. Sinabi niyang iihi lang siya. Makara ng ilang sandali ay sumunod na rin sa kanya si Ipe. Naabutan niya si Nanding na umiihi. Tinanong siya nito kung ano yung lasa ng pulutan. Nagtaka naman ito dahil nakita niyang una itong tumikim kaysa sa kanya. Sinabi ni Nanding sa kanya na iba kasi yung kanyang panlasa doon sa pulutan. Sabi ni Ipe, masarap naman yung lasa. Kaya nagtaka si Nanding kung bakit iba ang kanyang nalasahan. Sinabihan niyang kaibigan na wag nang kumain noon dahil masama ang kanyang kutob. At kanya pang ipinakita sa kaibigan yung pulutan na iniluwa niya. Pagbalik nila doon ay hindi na nga muling kumain si Ipe ng pulutan na iyon. Kahit anong pilit sa kanila ay hindi na talaga sila kumuha. Maya-maya, nabutan na si Nanding ng baso na may lamang alak nung lalaking pumipilit sa kanya na kumain ng pulutan. Pag-abot ni Nanding sa baso, ay bigla iyong kumulo at bumula. Umawas iyong bigla at maya-maya pa'y bigla na lang pumutok ang baso. Nagulat ang lahat na nakarinig at nakakita noon.
lalong-lalo na yung lalaki na nag-abot kay Nanding. Tinitigan ito ni Nanding ng masama nang bigla itong bumunot ng itak na nasa kanyang tagiliran. Mayroon pala itong itak na itinago doon. Kaya naisip kaagad ni Nanding na may plano pala talaga itong masama sa kanila. At tsak niyang hindi lang nag-iisa yung lalaki. Buti na nga lang at naging maagap si Nanding. Bago pa maitaga ng lalaki yung kanyang itak, ay bumaon na sa kanyang dibdib yung balisong ni Nanding, na kanya na iyong binuksan bago pa sila bumalik sa inuman, na kanya lang binalutan niyon ng tela na kanyang pamunas. Kung kaya walang kamalay-malay yung kanilang mga kaharap. Agad na bumagsak yung lalaki sa kanyang kinauupuan at bumulwak ang dugo mula sa kanyang dibdib. Iginala ni Nanding yung kanyang paningin. Alam niyang may mga kasama itong nagbalak sa kanila. Pero wala nang naglakas pa ng loob na sumugod sa kanila ni Ipe. Matapos iyon ay umalis na sila Nanding, na naglakad lamang silang dalawa ni Ipe na para bang walang nangyari. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.